Hi mga kalambro, yan. So for today's video yan, mag-unboxing tayo ulit ng Green Fairy na doll. Pero ito, brand new na to, hindi kagaya nitong si Chloe. Ito, brand new. Yan, ang ano ko lang sa kanya, sa Bane ko siya in-order. Maraming nagsasuggest na maganda daw sa Bane. Maganda na ng salon ulit. Nang ayaw ko lang sa kanya, hindi siya naka-bubble wrap. Pero okay naman. Kaya medyo may mga ano yung mga gilid ng karton. Ating unbox na to. Hindi ko na alam kung ilang linggo to inaabot. Siguro 2 linggo bago dumating. Ito kagaya ito nung na-receive kong box. Gartong-garto din yung sa kay Chloe. Yung pang nabili ko sa isang tao. Sa group. Parehas din. So yan, buksan na natin. Nakikita ko na yung mukha niya. So yun, ipo-front lang natin yung camera para... So yung tingnan, na natin ang laman ng box. Meron siyang extra pair of hands. Hala, ang cute ng sandals niya. Ang ng weakness. Smoothed in. Ito ang alam ko para sa wik ito at sa head ng doll. White sock. Headband ribbon. Wow! I love her face up. She is so pretty. Head can be opened to be able to change her eyes. Warning, doll nudity. The clothes of this doll is also cute. Let's see
her body. Still, this is plastic, but it's okay. I still love her. Her joints are functional and can be moved smoothly. Okay, that's all. Let's assemble it and do her dress up thing. So pretty, I really love her now.
Wow. Ang ganda niya. So, yun. Ang ipapangalan ko sa kanya ay MIKMIK. Siya si MIKMIK. So, in overall, maganda. Medyo nag-expect lang ako ng freebies. Kasi Mukha ka ng marami freebies nga ng mga ha. review doon. May mga freebies daw naman. Nag-expect ako ng freebies. Pero okay lang kahit wala. Ang ganda naman ito mo. Worth it. Ang ganda niya, oh. Aww. Halos magkasing ano lang talaga sila ni ano. Medyo mas mataas lang siya kasi hindi pala parehas lang. Sa heels, sa sapatos nila. Ang ganda niya! Imamontage natin siya. So, yan. Pagalitan na ako na aking ina. Gagawin ko na daw dollhouse tong bahay. Pero, ang ganda niya talaga. Diba? Itatabi ko sa kanya si Chloe. Diba? Saan niya Chloe? Bigat na Chloe. Si Chloe, ano ko yan, shadow. Bigyan ko na shading hanggang sa... Kasi medyo may mga stain na siyang konti. Para silang papasok sa school. Hi! Magkamukha lang naman sila. Kaiba lang sila ng makeup. Ito medyo parang beach. Medyo may pagka-bad beach. Ito sweet lang. Cute. Ayaw, madagal ang bahok. So, yan, thank you for watching. See you in my next vlog. More unboxing sana. Nang da! Bye-bye!